Kalaboso ang isang 49 anyos na butcher matapos na makuhanan ng mga ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 2 Barangay 37 Bitano, Legazpi City, alas 2:12 ng hapon nitong Martes, Hunyo Gs. Kinilala ang sospek na si alias Boy, residente ng parehong lugar. Inaresto siya matapos na maaktuhan na nagbebenta ng shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Nasamsam din sa posisyon niya ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Bukod pa rito, nakuha rin mula sa kanya ang 2 pakete ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 60 piso. Tinitingnan natin yung angulo na possibility na isa rin siyang retailer dito sa Lungsod ng Legazpi. Kasi medyo may kalakihan na yung nakuha sa kanya. Dagdag pa ng tagapagsalita, bagong tukoy na drug personality ang sospek. Kung titingnan po naman natin, yung ating personal dissipation ay very manageable naman the part ng PNP. So, konsidera pa rin natin na kahit meron tayong nadadakip na mga ganitong gumagamit at nagbibinta, ay wala naman masyadong problema sa ating personal situation. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Legazpi City Police Station ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.